Hey guys, magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito naman po tayo sa Tagupaon dahil ipagpatuloy natin ang ating paglilinis dito. Dahil hindi pa rin tayo natapos-tapos sa ating paglilinis, kaya ginagawa natin to kasi ang ating mga niyog dito ay kunting bunga na lang talaga dahil po sa hindi malinis. Kaya dito naman po tayo ipagpatuloy natin ang ating paglilinis kasi kapag hindi natin gawin to ay syempre yung ating mga niyog ay kukunti talaga ang bunga. Kung kukunti ang bunga ng ating niyog, syempre ang ating kita din ay kukunti din. Kaya kapag mayroon tayong mga niyugan ay linisin talaga natin para po ang ating niyog ay dumami ang bunga. Ayan po, hindi pa rin tayo natatapos talaga sa ating paglilinis. Kasi tayo lang ang mag-isa na naglilinis dito. Kapag wala ka talagang pira, ay wala kang tao na makasama dito para maglinis. Pero kakayanin natin to kasi nagsisimula pa rin tayo sa ating pagsasaka, kaya hindi pa natin ramdam ang ating kita. Kasi nangangailangan tayo na lumaki ang ating kita o dumubli ang ating kita sa ating pagsasaka ng niyog. Kailangan natin itong gawin. Maglinis tayo para po ang ating niyog ay dumami ang bunga. Okay? Dito na tayo. Ayan po yung ating mga niyogan. Kunting bunga na lang talaga. Dito nga wala nang bunga, oh. Ayan. Tingnan nyo yung ating niyog, oh. Napakarumi talaga. Hindi pa rin tayo dyan nakaabot sa paglilinis. Dito pa lang. Kaya linisin natin yan. Yan. At doon pa sa taas. Para po dumami ang bunga ng ating niyog. Oh, maraming agsam dyan. Kaya patuloy pa rin tayong maglilinis dito. Yan po yung ating durian, no. Oh, 'di ba? Ang ganda. Ayan. Ngayon lang po kasi ako nakabalik dito kasi laging umuulan dito sa amin. Nung nakaraan nga na paglilinis ko dito, naabutan ako ng ulan. Kaya ngayon lang tayo nakabalik. Ito na yung nalinisan natin. Yan, oh. Yan. Hindi ko to na video sa inyo nung nakaraan sa aking paglilinis kasi umuulan. Yan. Yan, oh. Yan, dito na lang ating lilinisin. Pero ang karamihan sa ating mga punong niyog ay nalinis na natin. Konti na lang yung hindi pa natin nalinisan. Yan. At pagkatapos nating linisin to, kasi maaraw ngayon, ay magsiga tayo ng ating mga damo dyan. Kung matuyo ang ating mga damo. Pero kapag hindi po matuyo ay hindi na lang tayo magsisiga. Kaya ayan po. Ang dami nating pinya, oh. Ito pong pinya na to ay native. May bunga nga dito, oh. Ayan, oh.
Ito, pwede to nating pang tanim. Yung native na pinya ay mabilis tumubo. Kahit ilagay mo lang yung mga seed niya, mga seedling, ay naku, tutubo yan. Yan o, bunga ng ating pinya. Yan. Marami ditong pinya na mga native. O ito, tingnan natin ito yung mga pinya na mga seedling. O, ayan. Kinalat lang yan. O, tumubo na. O, tubo to. O, yan siya. O, kahit ilagay lang yan, at tubo na. Kung ma-maintain na natin to sa paglilinis ay syempre yung ating mga pinyang native ay tataba yan. At dumami rin yung ating bunga ng niyog. At ipapakita ko rin sa inyo sa susunod kung epektibo ba talagang ating ginawa na naglinis tayo at nakita natin yung ating niyog ay dumami yung bunga. Kaya lahat ng ating ginagawa dito po sa bukid ay pinag-aralan pa talaga natin. Kasi hindi naman tayo expert sa pagsasaka. Kung gagawin natin to, kung makita natin na dumami po yung bunga ng niyog ay maganda. Epektibo yung ating ginagawa. Kaya linis lang tayo ng linis sa ating mga lupa para po makikita natin na yung ating niyog ay dumami o dumubli po yung ating kita dito. Hindi lang puro sipag na lang tayo. Kailangan po natin ang Panginoon. Lahat ng ating ginagawa ay kailangan ipaalam natin sa Panginoon. O manalangin tayo sa Kanya, magpasalamat tayo sa Kanya dahil lahat ng ito ay galing sa Kanya. Katulad dito sa aking sakahan, kapag naglinis po tayo, dumami po ng bunga ng ating niyog, nandyan ang Diyos, pwede niyang paramihin ang bunga. Para po ang inyong mga pangangailangan ay makuha natin. O madubli pa ang ating mga gusto na makamit sa buhay. Yung pinya, kapag pinabayaan po natin yan, nakita ko kasi kapag pinabayaan natin yan, hindi natin makikinabangan ang kanyang bunga. Kasi kapag marumi po, daga lang ang kumakain yan. Ang panalangin sa Diyos ay nandyan, ay binigay sa iyo. Kaya lahat po ng ating mga ginagawa ay nandyan ang Diyos nakatingin sa atin. Hindi tayo pababayaan. Lagi tayong tinitingnan kung maganda ba o nagsipag pa tayo. Kaya ang kahirapan na ating buhay ay kasalanan din natin. Kung titingnan natin ang ating paligid, sabihin mo, binigay na ng Diyos ang ating mga pangangailangan. Kunin na lang natin at ating paghirapan. Dahil po, ang lahat ng ito, kapag tayo po ay magsipag, atin ito lahat. Binigay na niya sa tao ang ating mga pangangailangan. Kaya wag natin sisihin ang Diyos na tayo ay nakaranas ng hirap, kundi ang iyong sarili ang dapat sisihin.
Guys, ulit-ulitin ko itong sasabihin sa inyo. Kapag mayroon na po tayong puno ng niyog, wag na nating tamnan ng palkata dahil po nakakasira po yan sa ating niyogan. O ayan na po guys, nakapagsunog na tayo sa ating niyugan. At hindi na po ako magtatagal at magpaalam na ako sa inyo. Maraming salamat po sa inyo. Bye! Huwag kalimutan mag-like, comment, and subscribe. Mga kababayan ko, ang lahat ng ating ginagawa ay para sa Diyos, sa lupa, at sa bawat magsasakang Pilipino. Mabuhay po kayong lahat. Bye!